Loves. Ayan mga Bebe Loves. Mag siya Shopee haul tayo. Ayan. So, ito, dalawang pouch. Tawag yun. Dalawang pouch siya, dalawang career mga Bebe Loves. So, nauna na kasing dumating ito sa akin, bago ito sa kanya. So, hinintay muna namin na dumating yung isa para minsan ang bukas na siya. So, yan mga Bebe Loves, open na natin. So, wala Okay, lang yan. gunting-gunting. Yan mga Bebe Loves, open na natin. Ang tagal niyang mag-open. So, una is, Okay, yan na lang muna unahin natin. ay, sige saya tayo. So, ito, dalawang watermelon. Ito mga Bebe Loves, bali dalawang ganito, tig-isa kami, there. Yan. So, buksan na natin. Gray siya. Gray na. Ganda siya. Hindi ito yung order namin mga Bebe Loves. No! Kasi yung order namin, parang short siya. Short sleeve siya. Oo. Tapos Short yung- sleeve na. Yung tela niya mga Bebe Loves, parang hindi ito yung nasa picture. Pero, Tsaka mga Bebe Loves, maano siya, mahimulmul siya. Ganun. Ito yung tela niya. sobrang nipis niya. Ayan. Then, manipis din. Tsaka yung tsaka ito mga Bebe Loves is, para siya, yan. Ito siya. Para siyang Sana lang papuntang magkasya 3/4 sa ganun. atin to. Pero stretchable naman siya. Oo. Magkakasya, kaso pakat na pakat yung bilbil natin dito. So, lahat mga ito mga Bebe Loves is, isukat natin mamaya. So, yan. Tsaka manipis naman yung tela, pero tingnan natin mga Bebe Loves kung okay ba siya, kung bagay ba. Then, i-rate natin siya mamaya. After the video. Then, ito na naman. Isa natin. Next is maroon. Magkano na yun kasi? 99 ba? Oo, worth of 100. Ano siya. Then, ito is worth of 75 pesos. Yan. Ito siya mga Bebe Loves. Pero parang ang liit niya. Maliit siya. And then, Maliit siya. parang ata to diba? Ni-level ba? Ni-level ba to? Pero Above hindi lang 10, natin pero alam. Tsaka itong mga Bebe Loves, siya? May tali. Nakatali siya. Pwedeng tanggalin sa mga Ang maliliit. sexy niya kasi sa picture. Oo, walang maliliit. Walang ganding kagaya ko. Charot. Ang sexy niya sa picture. Pero tignan natin mga Bebe Loves. Kung sexy pa siya pag kami na yung nagsuot. Oo. Yung mga bilbil po kasi kami. Okay. 4 done. Then, akin ulit. Ito na lang muna. Yung Ito. Same ulit kami mga Bebe Loves. kambal-kambalan. Ganon kasi kami nung mga bata kami mga Bebe Loves. Kung anong kulay ng damit ng isa, kung anong design ng damit ng isa, pare-pareho kaming tatlong magkakapatid. So, pinininindigan lang namin hanggang ngayon. Pero dadalawa kami. Okay. Next mga Bebe Loves is yellow. Parang sa may maroon din siya, pero ibang color lang siya. Other Parang color ang niya. cute Pero niya. ang nipis niya, manipis siya mga Bebe Loves. Pero hindi natin alam mamaya pag sinuot kung maganda din ba siya. Parang Stretchable pambahay lang talaga siya, ganun, pantulog. Akala kasi namin mga Bebe Pwede Loves siyang mga panlabas. to. Parang pinalalabas kasi nung mga nasa feedbacks, ganun. Maganda yung mga suot, ganun. Pero parang, siya. Eto yan, dalawa to, ayan. Eto mga Bebe Loves. Pair na naman kami. Doon sa may pink siya, pero yung dumating, other Peach. color, peach naman. Peach. Ayan. Ganun pa din. Parang maganda kasi yung color, nakakaputi. Kahit maitim, charot. Kaputi siya. Pero, ang tanong, babagay ba sa atin to? Kasi, mukhang, para na kami ginalot na suman dito mga Bebe Loves. Tsaka yung mga tela, mga Bebe Loves is, parang mahimulmul siya, ganun. Hindi talaga siya pwedeng pang-washing, ganun.
Parang gaganon mo lang talaga, tapos parang ganun lang paglaba. Para hindi siya mabilis masira. Eto. Saka yan sa yung floral. Sa akin ba, di ba? Oo. Yan. Ayan. Floral sa kanya. And then sa Wow. akin, Ang ganda niya mga Bebe Loves, pero ang Maliit. tanong kasya ba sa akin, pambata siya. eto Pwede mga na bebe. siguro to, pag naka-leggings na lang ako mga Bebe Loves, tapos itaas ko na lang siya. So, pantaas ko na lang pag hindi siya pwedeng pandress. Sana lang, wish ko lang magkasya sa akin. Ayan. Tsaka, kung mapapansin yung mga bebe loves sa kanya, halos mga floral. Ito, favorite color ko naman siya. Kaya, ayun. So, maroon, akin ulit. Maroon sa kanya. Sa kanya naman yun. Sa'yo, ay akin ulit yan. Sa'yo to. Sa'yo. Yan. Ito na tayo mga isa-isa. So, ganda ng ano na yan. Maganda yung shape. Pero sa tingin ko, ayun, parang maliit kasi sa akin mga Bebe Loves. Parang sa akin lang kakasya. Parang sa kanya. Mga small size lang talaga. Tingnan natin kung kakasya sa kanya. Yan. Mahilig siya sa maroon. Dati mahilig siya sa pink, Hello Kitty, ganon. Flowerette. Ngayon, maroon naman kinakahiligan niya. Yan. Ayan. Sa akin ulit, Maroon siya. mukhang magkakasya naman siya mga Bebe Loves. Pero parang maliit. Pero iba eh. Hindi ito yung nasa picture, mga Bebe Loves. Hindi Iba ito yung yung tela. nasa picture, tas iba yung tela niya. Kasi yung Manipis nakalagay siya. doon, knitted siya. Pero okay na din. Pero let's see kung kakasya sa kanya. Kasi parang hindi kasya. Parang maliit yung size. Pero stretchable naman siya mga bebe loves. Ayan. So, hindi natin So, alam. next. Goods naman siya. Ayan, sa'yo pa yan. Open mo na. Ayan ulit. Black mga Bebe Loves. Hala, Ayan. bakit? Hala, ba't ganon? Ayan. Black siya. Ba't iisa yung gray? Mga bebe loves, iisa yung gray. So, Uy, isa. Ibang Bakit color yung ganon? isa, mga bebe loves. bakit ganun Shopee? Yung order namin is gray, pero ang Dalawang dumating, gray, pero yung dumating is pink, old rose black, white, tsaka gray. Bakit ganon? Yung pair. Oh, eto siya mga bebe loves. Sa akin yan. ayoko. Sa akin. Gray yung order ko eh. So, ito yung gusto ko mga Bebe Loves. Pero parang hindi kasya sa'yo ate. kasya sa akin. Ayaw niya makipagpalit. Walang nga. Hello? So, may damage pa siya mga Bebe Loves. Oh my God! Sige, sa'yo na lang. Ayan, may damage siya. May butas. Ito So, din. Parang sira din siya. Mga bebe loves damage din. Pero pwede pa namang anuhin to. Kaso nga lang, sira yung lalagyan mo zipper. talaga yung ganyan niya. Parang sira yung zipper niya. So, Bakit yung sa akin ganon? mga Bebe Loves, butas talaga as in. Akala ko goods na. Shopee, baka naman. Shopee haul to. And then, Ba't ganarns? Yung isa malaki, tapos yung isa, at saka ibang color, yung isa, iba. Pero parang okay yung ano neto. Okay siya yung, eto mga bebe loves, parang okay yung tela ng oo, okay. bottoms niya. Pero yung upper niya is maluwang talaga. Siguro ipapafit ko na lang. Kung sino yung ayan, sa'yo pa yan. Kung sino pa yung mahal, yun pa yung parang hindi siya goods. And then, next is ito. Okay. O, sana ganito yung Ganito yung yung stripe. tela nung stripe dapat, mga Oo. Bebe Loves. Pero yung dumating iba. Pero, eto okay naman siya. Manipis nga lang. Manipis Knitted na siya lang mga bebe loves, pero yung manipis na knit talaga. O, kita ko na kayo. So, hindi ko siya pwedeng ipanlabas, mga Bebe Loves. Pang bahay lang talaga siya. Mm-mm. So, sa Pero bahay pwede na kasi, din. sa bahay kasi mga Bebe Loves, nakalosyang lang ako. Ganito lang ako mga Bebe Loves. Ito, pambahay ko to. Pantulog. So, Dahil gabi na is matutulog natin siya Yan. mamaya.
ganito lang yung itsura ko mga bebe love. So, ang Okay, plano ko next. sana is panlabas ko siya. Pero hindi pwede kasi sobrang nipis niya. Pero pwede na din kung mag-cycling ka sa loob. Pero pag Pwede tinignan din kasi nila, parang tagusan pa rin kahit nakacycling ka. Oo. Parang legs mo pa rin yung nakikita nila. Or di kay mag-ano na lang siya mga bebe loves, parang yung nilalagay sa saya. Happy sleep, gano'n. Hindi na uso yun. Eto mga bebe loves, i-abili namin para kay Mudram. Binili niya to, binili ko to para kay Mudram. Pero Ito yung pili ko para kay mother. dark color sa akin, blue. Yan. Kasi mahilig ako sa color blue. Binilan ko din si mother ng color blue. Ito yung sa kanya, mahilig siya sa floral. Yes. Binili din niya, floral. At saka, hindi naman masyadong kaitiman si mother. So, okay na lang mga bebelets Tsaka- yung ganitong kulay. Bakit ganito? Shopee, sabi plus size yung pinagkuhanan ko na shop. Bakit parang maliit yung size? Pero Oo, siguro tas okay parang na din. ano siya, Medyo fitted siya. ang ganun. ano niya, ang iksi niya. Maiksi siya kasi ang alam ko nito is below the knee. Dapat Pero XL parang- yan, di ba? Kasi Oo. sabi niya, ano siya. Below the knee dapat. So parang parang above the knee, magiging above the knee. Tsaka manipis yung tela. Parang, pansin ko lang sa mga nakuha natin sis is, Kung sino yung mahal, oo, kung ano yun yung may mahal is- damage. tsaka Hindi siya kagandahan. hindi siya goods. Talaga. Ayan. So, walang magagawa. Bayad na. Yun ang napapala ng add to cart na add to cart. Nakahiligan na kasi namin mag-add to cart mga bebe loves. So, hindi na tayo magagawa. Nag-add to cart tayo eh. At saka Ayan. mga bebe loves, Cheer, parang cheer pa more. maganda kasi yung mga Mga feedbacks. yes. Kaya, kumuha din kami. Pero hindi namin alam, ganun pala siya kanipis. Ang sabi kasi doon, makapal, pinalalabas ng anak ko. So, hindi naman pala. Oo. Tsaka, hindi natin alam kung babagay sa atin, kung kakasya sa atin yung mga iba. Tsaka parang pambahay talaga siya. Bumili tayo ng pambahay. Pero okay na din. Okay na din. So, mga bebe loves, kung magre-rate ako para sa akin, sa mga dahil hindi ko pa naman siya nasusukat, siguro mga 3 lang kasi may mga damage. Kasi magkaibang shop, yung pinagkuhanan namin, yung 13 pieces, iisang shop, and then yung 5 pieces, iisang shop. Yung 5 pieces na yon, isang shop siya, tapos yun pa yung mga mahal. Yung 13 pieces, yun yung mga nasa 75.99 oo. ganun. 75.99, basta parang basta overall, all in all siya is mga na purchase namin is 3,000 something ata. Ganun. Kasi hindi siya sabay dumating. Kasi magkaiba nga sa So, kung para sa akin naman, ganun din sa akin. Kung out 1 to 5, 3 lang ako. Kasi 3 star lang din. 3 star lang. Hindi ako na-satisfied. Tsaka, iba yung iba yung Iba yung nasa mga tela. picture, iba Oo. yung tela niya. So, mas okay pa rin talaga mga bebe loves yung bibili tayo ng mga gamit natin para hindi masayang yung mga pera natin. Pag bumili tayo, mas okay yung nakikita natin na susukat natin talaga. Oo. Hindi siya advisable talaga yung order natin kasi wala na tayong magagawa pag dumating na siya. Hindi naman natin pwedeng ibalik pa. So, mas okay talaga, mas advisable yung talagang Nakikita mo talaga. nakikita mo na susukat mo. So, lesson learned na rin sa amin. So, tama na yung add to cart ng add to cart. At saka mga bebe loves, expectation versus reality is magkaiba talaga. Tsaka, wag masyadong mag-expect yung mga kung ano yung darating. Wag masyadong yung mag-expect na yung high expectations. At saka wag din magpapalinlang sa mga uy, mura to, 50%, 60%, 70% discount. Pero pala, yun lang talaga yung price Sales niya. stock. Oo. Oo, kasi nga, alam Ganun na din talaga naman ang natin, business. ganun talagang business. Tsaka, tingnan muna natin yung mga feedbacks. Even na kahit yung mga iba is magaganda yung feedback, okay naman siya, thumbs up naman siya. Pero kailangan nating tingnan kung talagang manipis siya. Tsaka Tsaka okay ba talaga siya. Tsaka hindi mo rin alam, baka yung mga nagbigay lang ng feedback is kamag-anak lang din nila para gusto lang din nilang makatulong sa Oo. seller. Kasi talagang ang gaganda ng mga feedbacks, ilang feedbacks yung nabasa namin, magaganda, makakapal daw. Pero bakit yung dumating, halos Manipis kita lang na siya. yung underwear mo pag sinuot mo siya. Hindi lang halos, talagang kita pag naarawan ka. We'll see mamaya pag sinuot natin. Oh, so, tsaka, yun. Suot na tayo? Try na natin. So, ayan.
try na. So, ayan siya mga Bebe Loves. Next. Okay naman siya. Ayan. Terno namin. Pero medyo halata talaga yung bilbil namin, Bilbil. mga Bebe Loves, kasi nga bilbilan na Hindi din kami kami. sexy. Ayan. Okay na din siya. So, next ulit. Ito yung terno namin. Pero manipis lang mga Bebe Loves yung tela. Manipis talaga Manipis siya. siya. Pero okay na din. Next is yellow. Ayan Pero siya ulit mga kami. Bebe Loves. Pero, kita yung underwear. Sobrang nipis Manipis. lang niya. Ayan. Pero okay lang. Ganda naman siya. Pero yung size niya mga Bebe Loves is Pang bata. pambata. Hindi naman siya totally pwede naman siyang pang pero teens lang ganun. Maliit na nga kami tapos maiksi sa amin. So hindi siya recommended sa mga matatangkad na tao. Charot. Hindi ba tayo tao? So, yan, nagpi-feeling bata lang kami mga Bebe Loves. Yan. Okay, Next yan, ulit. Tiyang. So, ito yung turno namin mga Bebe Loves. Unlike, Hindi niya nagustuhan yung mga Bebe Loves kasi gray din yung in-order niya. Same kami ng color. So, magkaiba ang dumating. mga Bebe Loves Tapos, sira pa yung kanya parang zipper. Mga Bebe Loves ayun, no? See? Sira. Sira pa yung Tapos, zipper. ang luwang. Tapos, ang nipis ng tela. Alam niyo yung parang So, jacket ng hindi maintindihan na tao. Ganon siya. Mas malaki yung katawan ni auntie ko. Dapat eto yung sa kanya kasi maluwang sa akin to. Eto fitted na fitted sa kanya pero ayaw niya ang mga Bebe Loves. Ayoko. Okay lang din naman yung bottom niya pero etong tops talaga niya. Ang luwang. Ang luwang niya. Okay Tapos, lang sira pa naman. yung zipper. Sira pa yung zipper. So, pag-iisipan ko mga Bebe Loves kung makikipagpalit ba ako sa kanya o hindi. So, next ulit. Like. Yan, sunod is maroon. Next, Ang maroon. lapad ko talaga. Pero mas maluwang yung tela nito mga Bebe Loves. Pero yung Oo. size ng niya is same Same din. lang din. Mas maano ang siya. maganda rin naman siya. Sa mga walang dede kagaya ko, tanggalin na natin yung tali. Huwag na itali para... Pero pwede naman talaga siyang hindi nakatali mga Bebe Loves. Yan. Pwede siyang hindi nakatali pero nakaganyan siya. Ganyan siya. Ordinary Pangit. lang siya. Pero kung Pag gusto mo tinali mo kasi pang gusto parang mas mo- maganda siya. Nakaka-sexy siya kahit hindi. kapag gusto mo Kahit ng hindi ka sexy. pakita cleavage, effect, ganun. Tali mo ganyan, char. Oh. So, Pak. next. At maubusan na tayo ng oras. Okay. Mahaba na naman yung ating video. Next is So, yan mga Bebe Loves. next gray. Kita ang bilbil. Kita lahat. Manipis talaga siya mga Bebe Loves. Tsaka medyo maluwang sa akin. Yung size dapat talaga niya is large, pang large na tao. Parang kay Ate XL. So, same kami mga Bebe Loves. Same size lang din kami. So, ako talagang may bilbil ako dito. Siguro pala talagang gawin pag nanganganak ka na. Ako- May anak na kasi ako mga Bebe Loves. Kaya, yan, ang aking bilbil. So, hindi ko kinakahiya kasi ito na lang yung natatanging kayamanan ko. So, yan. Next color Okay, tayo. next is And next, mga Bebe Loves. Royal Blue, my favorite. And Yan. peach, Peach sa akin. parang peach yung nakalagay doon, pero parang old rose yung color. Okay lang din naman. Mahilig talaga, pero si ate, mahilig talaga siya ng floral, kaya floral lang din. So, next color tayo. At na yung aking bilbil ay masyado nang na-expose. May bilbil Next din naman ako color. Next is Black Maroon and and black. maroon. So, ito yung nagkasya sa akin mga Bebe Loves. Although order ko silang dalawa, sa akin sana pati yung maroon. Kaso hindi nagkasya sa akin mga Bebe Loves. Pagdating nga sa kanya, masikip pa siya. kita ba yung Yan. So, okay naman siya. Kaya lang yung mga tela, mga Bebe Loves, sobrang fitted siya.
Tapos, maninipis. So, Ila din pati okay na bilbil lang ko. din. Ayan. Okay lang So, din. next tayo. Next. Wala ka na palang isusuot. So, ang Oo. kapartner ko naman ngayon is si Mother. Ayan, mga Bebe Loves. Next is ito. Okay siya. Manipis nga lang. Pero okay naman yung kanyang size. Yan. Si Mother. Okay din naman siya. Yan. Okay din. So, Mother, anong masasabi mo sa suot mo? Okay lang? Okay? medyo masikip. Hindi naman. Okay lang. Manipis lang. Yan. Parang hindi ko Medyo manipis lang daw mga Bebe. Next ulit, ako wala na akong susuot mga Bebe Love. Si Mother na lang. So, ayan. Next tayo. So, ayan mga Bebe Loves. Ang isa para kay nanay. So, okay naman siya. Kaso, medyo may pagkasikip lang siya dito. Yan. Tsaka medyo maiksi siya. Siguro talagang maliit lang yung nag-model noon. Kaya ang akala namin mahaba. So, okay siya, mga Bebe Loves. Yung isa lang talaga, yung kay sister ko na ang order niya is gray. Naging peach siya. Tapos, may damage pa siya sa zipper. Tapos, yung size niya is XL. Sobrang laki para sa kanya. Yung order namin is medium. So, yun lang. Dun lang siya sumablay, mga Bebe Loves. So, okay na rin siya. Wait, punta ka dito. Click ka dito. May damage siya. Oh no! Oo. May damage siya mga Bebe Loves. Yan. Ito, may damage siya. Hindi ko lang alam sa iba kung may mga damage pa yun kasi hindi naman na namin nakita. Ito, nakita lang ni sister. May damage siya. So, wala na tayong magagawa. Nabayaran na natin. Ayan. Lagyan mo na lang siya ng patch. Lalagyan ko na lang siguro ng patch para parang may design na lang. So, ayan mga Bebe Loves, hanggang dito na lang at maraming salamat sa mga nag-ubos na naman ng kanilang time para panoorin ang aking video. So, don't forget to like, share, and subscribe And click the notification bell for more updates and more upcoming videos. Bye!